Ang programang ito ay hatid sa inyo ng The Lakeshore Philippines at ng The Orange Bucket, Infinity Food Corporation, Grumpy Joe, Pampanga, Wedas Hotel Clark. This time, isa na namang gentleman naman ang masabi natin na single na nais makilala ang kanyang magiging Valentine's ngayong gabi. Kaya naman, allow me to read first our mechanics. Each searcher is holding a paper heart and our heart seeker may hawak po na Cupid's arrow. So rounds 1 and 2, our heart seeker will ask questions sa ating mga searches kung saan lahat sila ay sasagot para magkaroon na ng konting idea ang ating heart seeker about them. Then from round 3 ay magkakaroon na ng elimination. Kapag hindi ka napili, your heart will be ripped. And take note, pwede rin na mag-self-eliminate ang searchee anytime by ripping their own heart kung feel nila na hindi sila match nung ating searcher. Then magkakaroon po tayo ng top 2. And at the end, malalaman na natin kung sino ang pipiliin ng ating heart seeker. So, napaka-exciting po ng moment natin mula kanina. And until na kaya naman, ready na tayo sa ating batch 2. So ladies and gentlemen, we're gonna play now the videos. Ang ating handsome, confident, and ready to find his match. Let's meet our second heart seeker. Ladies and gentlemen, let us all welcome Yasser. There you go, Yasser. Good evening. Could you please introduce yourself, just a brief background about yourself? Do the honors. Hi guys, so good evening. I'm Krishna Yasser Rodriguez and I'm 27 years old. And I am a physical therapist po. And I've had the honor of winning pageants before. And I am actually your reigning Mr. Pampanga 2024. All right, so right now, is it okay na iba-blindfold na kita? Wala ka naman ibang nakikita ngayon. Okay, so, syempre, naka-blindfold na siya dahil para hindi po niya makita ang ating mga searches. So, the Lakeshore Philippines says, maraming salamat po kay Ma'am Maricar. Thank you so much. The Lakeshore Philippines love takes on a warmer glow by the water. Share an intimate evening of good food, live music, and quiet moments at the Lakeshore this Valentine's Day. 6 o'clock in the evening, 750 pesos per head. Call 0905-458-0311. Reserve your table now and let the night unfold right here at the Lakeshore. Also, thank you to the Orange Bucket. Indulge in a bold and flavorful Cajun seafood experience at the Orange Bucket, featuring fresh seafood, rich flavors, and signature dishes crafted to perfection. Ideal for intimate celebrations, family gatherings, or simply treating yourself to something extraordinary. Visit the Orange Bucket along MacArthur Highway, City of San Fernando, Pampanga, and Mega 3 Suites, 3G1, Teodoro Street, Batibago, Angeles City, Pampanga. Follow the Orange Bucket on Facebook for exclusive promos and mouth-watering updates. So, yes, I'm gonna ask them now to introduce themselves. So, just listen very carefully. At syempre, meron din silang inihandang hugot. Searching number 1, kindly introduce yourself. I am Jane Manalo. I am 18 years old and I'm from Baliti. Oh. Nakita at naisali lang ako ng biglaan dito. But I think this is destiny na I am destined to meet you and you are destined to meet me. Lakas ng loob mong sabihin agad yun, no?
Sabi ko, introduce yourself. May pa-destiny ka pang nalalaman. 18 anyos ka palang, iha. Baka nakakalimutan mo. Itong bata na to, alam ba ng nanay mo nandito ka? And just kidding. May hugot ka ba para sa kanya? Yeah, that's it. Yun lang po. Ayun na pala yung hugot niya. Ikaw daw ang nakatadhana para sa kanya. Handa ka na magpakasaliha? Okay. Searchy number 2. Good evening, everyone. My name is Venice Luwang. I am 23 years old and I currently work as a SEO content writer. And then my hobbies is running, walking, and watching movies. And then pickup line for Yasser. Antibacterial soap ka ba? Bakit? Kasi ako yung germs. At patay na patay ako sa'yo, 99.9%. Gusto mo nang marumi, ate, ha? This time, your turn, Searchy number 3. Hi, I'm Krisa, 32 years old from San Simon. I work under healthcare, physical therapist. Hobbies, interest, I go to the gym after work. And I love hanging out, cafe hopping, hanging out with friends, solo or me time, ganun. I recently tried golf and I liked it. A pickup line. Pwede ba akong mangutang sa'yo Bakit? para magkaroon ka naman ng interest sa akin? Okay. Searchy number 4, your turn. Hi, I'm Ella. I'm 27. I'm from Tarlac. I work under healthcare, allied physical therapist. I enjoy singing, going out with my friends, and I like to discover something new. And magpa-blood type ka kaya, sir? Bakit? Malay mo, baka ako yung type mo. In fairness, naka-chat GPT yung mga sinasabi mo. Okay. Yes, Yes. you've heard them. So, base sa mga narinig mo, kanino ka kaya na-impress ng sabihin natin ng konti, something like that? Maganda naman lahat yung mga pick-up lines nila. Pero gusto ko talagang sinabi ni number 1. Number 1. Oo. Tuwang-tuwa kayo. Kayo yung nag-push niyan dito. Okay, so, number 1. Okay, so, next naman, yes, ang gagawin natin, narinig na natin yung mga ideas nila, yung pag-introduce nila. Ngayon, we're gonna have our sense of touch. Pero this time, hindi ikaw ang magde-decide ng hahawakan. Mawawalan ulit ako ng trabaho. Ang magde-decide yung ladies kung saan nila gustong ipahawak. So, Searchy, number 1, ang susunod na programa ay may eksenang hindi angkop. Okay, dito na tayo. Searchy, number 1. Searchy, number 1, ano ang kaya mong ipa-touch kay Yasser? Kamay po. Kamay. Kanina naka-destiny, ngayon iaabot mo na yung kamay mo. Okay. Hawakan mo kamay niya. Yeah, hawakan mo. Yan. Mag-holding hands. There you go. There you go. Thank you so much, Searchy number 1. Your parents are waiting na nandun ang school bus. Okay. Searchy number 2. Ano ang handa mong ipahawak sa kanya this time? Face po. Face. In fairness, face. Dito tayo. Searching number 2. There she is. Searching number 3. Ano ang handa mong ipahawak sa kanya? Kamay na lang. Kamay. Okay? Yes, your left hand.
There you go. Thank you. Searchy number 4. Ano ang handa mong ipahawak sa kanya? Kamay lang din. Okay, so there you go. Thank you so much. So, yes. Nandito na tayo sa punto na sasabihin natin na hindi mo pa kailangan pumili. Pero heto na yung tatanggalin na natin ang iyong blindfold para makita mo na sila. You ready, yes? Ready po. Okay. Tatanggalin na natin ang iyong blindfold. Huwag ka munang haharap sa kanila. Okay. I'm gonna count in 3, 2, 1. Meet your searchies for the first time. There you go. Okay. Right now, what's gonna be your first impression? First impression. Yes. Okay. Tama ba yung bilang? 1, 2, 3, 4. Tama? So, ikaw si number 1. 18 years old, tama? First impression, bata, mukhang bata. Tsaka, actually, napansin ko malamig yung kamay mo. Kinakabahan ka ba? Ay, hindi naman. Ayan, yun lang yung napansin ko sa kanya. Malamig yung kamay niya kanina. Okay. And si ate, 32 years old? 23 ka? Gulat ako, akala ko ikaw si 30. Hindi. PT. PT. Okay. PT. Grabe, speechless ako eh. Okay. Wala akong masabi sa first impression. Kay ate number 3, dalawa yung PT, talaga? Tapos PT din ako. Siguro dito ko na makikita yung dawan, no? Oh, malay mo. Feeling ko. Kailangan mo palang ipiti, bata. Ikaw talaga. PT, dalawa. Magpipitihan kayo. Tapos first impression naman kay ate, masasabi ko, cute. Cute. Yun lang. So, we're done with that. Ngayon naman, yes, sir. I'm gonna give them the microphone if you want to ask something. Just a question. My question is, what do you think is the most attractive quality that someone can have? Yung pagiging respectful nila sa ibang tao. Searching number 2. Same question. What do you think is the most attractive quality that someone can have? I think it's being authentic and being true to yourself. Like, when it comes to dating, I really want to find someone who's really true to themselves. Yung walang facade. And kung ano sila, ganun sila mag-love. So, same questions. Chine-check ko lang kung paano nila sasagutin yung same questions. Yan, sige, go. So, sa akin naman, someone who is kind and polite. Ganun. So, I mean, respect, minsan kasi depende sa tao. Pero yung kindness, I say, parang di natin alam yung mga pinagdadaanan ng iba't ibang tao. So, I think yung kindness, yun yung madali na ibigay sa tao. I think the most attractive quality of a man is being in the pursuit of understanding. I mean, like, you can be understanding now, pero it's the persistence of being understanding sa mga susunod na panahon. Yeah. Thank you, ladies. But at this moment, yes, you have to choose one at kailangan na niyang magpaalam. You're gonna reap the heart kung sino man ang mapipili mo na mag-goodbye for this round. Do the honors.
Kailangan bang pumili talaga? Yes. There you go, ikaw ang susunod na lalabas sa bahay ni Kuya. Ang iyong mga magulang ay susunduin ka na naka-school bus kayo. There you go. Maraming salamat. Pinili mo siya. Hangad namin ang kaligtasan ng aming kumpanya. Kaya naman 18 years old ka. Thank you so much. Ikaw ang naunang nagpaalam. Maraming salamat. At eto na, okay na ba yung mga nambuli sa'yo na pinush ka na sumali dito? Thank you so much. God bless you. Palakpakan naman po natin, searching number 1. Pakidala mo to para may remembrance kahit tabi mo, lagay mo sa ilalim ng unan mo. Alright, so this time, yes, kakatapos lang natin sa heart check. This time, heart to heart naman tayo. Ito yung tinatawag natin na kung saan. It's gonna be a serious question. Tungkol na ito sa kung paano mo makikilala. It depends kung ano ang gusto mong itanong sa kanya. Dapat seryoso to para in case man na pumasok sa relasyon, makikilala mo siya ng gusto. Okay? Okay. So my question is, do you prefer ba yung mga spontaneous meetups or yung mga organized dates? You know, or what can you say about people who are impulsive? Kumbaga, parang ganun. For me, okay lang sa akin yung spontaneous and impulsive because at the end of the day, it's the person naman you're with. And kahit ano pang activity or ano pang gawin nyo, mas important sa akin yung tao at saka yung quality time you spend together. On being spontaneous, okay lang sa akin. Kasi medyo, as a friend, medyo kalad ka rin friend kasi ako eh. So parang, tara, ganun. Go na agad. Pero gusto ko rin like, kunwari, sponty, pero san tayo? Like yung nag-aaya, Gets. meron ng something in mind or kung anong Hindi gusto naman kasi niya. pwedeng kahit saan-saan na lang, di ba? Oo. Pero like, kunwari, magkasama na tayo. Tara, sure, ganun. Or wala pang nakaplano. While magkasama or anong gusto mong gawin, sa mo gusto kumain. Habang, pag-usapan. Like, magkasama. Pero kung ayaan, go ako. Tapos kung magkasama na, planuhin natin. Para ako kasi parang, ikaw ba anong gusto mo? Ganon. Kumbaga, kinoconsider ko din yung gusto nung kasama. I think sponty or set siya, it doesn't really matter kasi magdedepend siya doon sa tao. Parang, I can be sponty with you and I can be set as organized. Whichever na comfortable ka, I can be comfortable also with you. This time, pagkatapos ng heart-to-heart, it's gonna be, syempre kapag gusto mo na maging bahagi ng buhay ng isang tao, gagawin mo ang lahat. Ipapakita mo sa kanya kung ano yung kaya mong gawin. Kaya naman, it's gonna be the talent portion. We're gonna give you 30 seconds to a minute para ipakita ang inyong talent para ma-steal nyo ang heart ni Yas. Searching number 1, your turn. Dance. Okay. So, sasayaw pala siya. Okay, ladies and gentlemen, searching number 1. There you go. Thank you so much. Searching number 1. Searching number 2. Are you gonna use the microphone? Okay. Hello. So, kung ika'y magiging akin, di ka na muling luluha pa.
Pangakong di ka lolokohin ng puso kong nagmamahal. Kung ako ay papalarin, na ako'y iyong mahal na rin. Pangakong ikaw lang ang iibigin, magpakailanman. Di kita pipilitin, sundin mo pang iyong damdamin. Hayaan na lang tumibok ang puso mo. Nanginig. Para sa akin. Thank you so much. Pero saan po kayong putikan galing? At ba't ang putik po ng inyong sapatos? Kayong dalawa. Nabigla kayo, no? Ang dami-daming. Okay. I think you're gonna sing. Okay? Dance. Okay, you're gonna sing again. Dito tayo, ma'am. Hello. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Aaminin kong minsan ako'y manhid. Sana ay iyong naririnig. Sa iyong yakap ako'y nasasabik. Pagkat ikaw lang ang nais makatabi. Malamig man o mainit ang gabi, nais ko sanang iparating na ikaw lang ang siyang aking iibigin. Thank you po. There you go. Sila pong dalawa ay PT, Professional Tinger. Alright. Ang galing nyo, ang galing mo rin sumayaw. Di ba? Very talented, yes. Could you please move to the center? Because right now, you're gonna choose another one to say goodbye for this round. Yes? Could you please reap the heart of the one Okay. who's gonna say goodbye? Pwede ko bang sabihin yung reason? Yeah. Muna? Okay. So, I'm gonna say goodbye to this person. Kasi, nung ginawa niya yung talent niya, hindi man niya ako tinignan eh. Kasi akala ko gagawin nila yung talent para sa akin. Kaso, sa iba pala pinapakita yung talent eh. Madamdamin ako eh. So, malungkot ako na magpapaalam ako sa taong to. Okay. There you go. Okay, thank you so much. Thank you. Pero Ibaba- face card ka ah. ibabad mo sa tubig ito, lagay mo sa tasa. Okay, so what's gonna be your message? Message po. Sayang. Sayang, di ba, Fidel? Alam mo, may future tayo. Pero okay, bye. Goodbyes are not forever. Malay mo, balang araw, di ba? Ang gusto pala niya, titigan mo siya habang sumasayaw. Okay, yun lang naman. Lagay mo to sa ilalim ng unan mo para maramdaman mo ang bangungot na nangyari ngayong gabi. Just kidding. Thank you so much, Searchy. Number 1. This time, it's gonna be down to our final 2 searches. Yes, I'm gonna give you a moment to talk to the 2 of them, one by one, just 1 minute para mapana nila ang iyong puso. Searchy number 1, I'm gonna give the microphone heart to heart. Ito na, pana na. Mag-usap kayo in a minute. What's your take on what's your take on dual income, no kids? Okay. So, kumbaga, tinatanong mo yung sa family planning, ganyan? Or Hindi ba? naman. Like, in general, kasi yung generation ngayon, they're more like on career-driven or medyo late yung
tawag dito, medyo late yung parang pag-ano nila in terms of family. Dahil more on career ano sila. Parang more on gustong mas stable yung I actually get it naman. Of course, naisip ko na din yan. Para sa akin, it's really important that you should be financially stable muna bago ka magtayo ng pamilya. 'Di ba? Kasi kailangan una, kaya mong suportahan yung sarili mo. Pangalawa, yung partner mo din. 'Di ba? Kasi sino yung sasandalan nyo pag yung isa na wala, nahulog, 'di ba? And kung hindi nyo kayang supportan yung isa't isa or yung sarili mo, paano ka pa magkakaanak para masusuportahan yung future family mo, di ba? Ayan. So, for me, that comes first muna. Financially stable. financially stable. So like, medyo late, I don't know. Oo. Okay. Kaysa naman sa hindi mo mabigay yung pangarap ng anak mo. Di ba? Tama. Okay. How young are you? 32. 32. And you are 27. 27. Not bad. Age is just a number. Hindi naman kailanman tumitibok ang edad. Tama. Okay? Nag-meet po silang lahat na PT. Tama? Okay. Dito na tayo. This time, your turn. Kung may i-ask ako, kasi medyo trending siya nowadays, what's your take on splitting the bill or 50-50 pag lumalabas? Honestly, personally, no, I'm not talking for everyone. Ako, I'm the type of person that wants to be a provider. I don't want anyone to provide for me. Kasi gusto ko talaga yung kaya kong kunin kung ano yung gusto ko, kaya kong bilhin. And at the same time, gusto ko may provide ko din yun sa future na partner ko. Kasi ganun kaming lumaki sa family din siguro, kaya parang yun yung ikinalaki ko din. Ayun lang. May iba ka pa pang tanong? Wala na. Pero you can ask din naman. Circle of Willis. Explain mo sa akin. Circle of Willis. Legit. Hindi, joke lang. Nag-work ka as PT? Yes. Saan? Bulong mo na lang. Totoo. Ilang taon ka na kasi? 27. 27 na, magkasing edad tayo. Yeah. Ibig sabihin ba ng soulmate? Ay, I can't say. ayun. Wala ka nang gustong tanong. Wala na. I'm okay with the answer. Okay. Yun lang. Pwede ka naman maging maid of honor. Okay, so, eto na yung pagkakataon na masasabi natin na may puso ba na tatamaan? May puso ba na mapapana? Because this round, it's gonna be your choice. Who is the one and only na masasabi mong papanain mo? Sino po? Okay. Siyempre, bago yan, bibigyan kita ng moment na mag-decide. Isipin mo lahat ng mga sinabi nila. Lahat kayong mga PT. Okay? Dahil gagawin ko muna ang trabaho ko. Yung mga malugod natin, mga sponsors, this event would not be possible without our ever-supportive supporters, lalong-lalo na ang Lakeshore Philippines. Thank you so much once again to Grumpy Joe Pampanga. Visit Grumpy Joe Pampanga at MacArthur Highway, Barangay San Agustin, City of San Fernando, Pampanga, in front of Walter Mart, Pampanga. For advance orders for takeout, call 0999-955-7192. Now available on Grab Food Delivery. And of course, Witas Hotel Clark. This Valentine's Day, join us for Harana, a Valentine's soiree at Salt Restaurant. An evening filled with romance, culture, and exquisite dining. Adults, 2,499 pesos net, including a glass of sparkling wine. Kids, 6 to 12 years old, 1,250 peso net. Children, 0 to 5 years old, free when accompanied by a full-paying adult. Don't miss this special celebration of love and fine cuisine at Witas Hotel Clark. Maraming salamat po. Yes, I bet nabigyan na kita ng pagkakataon na mag-decide para dito sa ating panahon. Sino
o kanino ang puso na iyong papanahin? The final decision is yours. Okay. So, I'm choosing this person because curious ako kung paano mag-work. Kasi in my life, never pa ako nakausap ng mas matanda sa akin. Ayan. So, Ikaw yun. interested. Hindi. Okay. Ayan. So, Ang iyong I'm papanahin ay choosing- si... ano gagawin ko? Tutusukin ko? Ang napaka-harsh mo naman. Simula pa lamang yan. Wala pang talking stage. There you go. At ang napana... There you go, ladies and gentlemen. Ang napana niya ay si Krisa. Thank you so much, ma'am. Thank you for spending your time with us. Balang araw, darating yung time na masabi mo na, eto na ang the one ko, but this time, hindi mo na. Ito para sa inyo. Dito tayo sa gitna. Ladies and gentlemen, napana na ng pana ni Cupido ang ating surgeon na si Yas. At ang kanyang napili ay si Krisa. Maraming salamat. At syempre, malay natin, ito na ang simula ng kanilang talking stage. Wala naman imposible, basta sisimulan ng pagkakakilanlan sa isa't isa. Magsisimula sa pag-uusap hanggang sa puso na nila ang mangungusap. At ito po ay hatid sa atin ng RBC Media Group. Panahon, tandaan niyo po na balang araw, huwag kayong mawalan ng pagkakataon, huwag kayong mawalan ng pag-asa na darating din ang the one and only para sa inyo. Timing is everything, ika nga, in God's perfect time. Nag-uusap pa pala sila. Ang dami pa pala sinasabi. Alam ba ni Yas na naka-mic pa siya? Nag-extra na ako, naka-mic pa siya. Ayan, ibaba mo konti, nag-extra na ako, just to remind you. So, yeah, thank you so much and congratulations, Krisa. Napana mo ang puso ni Yas and we wish you luck and balitaan nyo kami kung ano ang magiging ganap ninyo. At syempre, babalitaan din tayo, di ba? Kasi ito po ang maganda. Sa February 14, magde-date sila dito, mismo sa Lakeshore. At syempre, bibigyan namin kayong update at I think if I'm not mistaken, February 21, alas 6 ng gabi, mapapanood nyo po live sa Facebook, sa CLTV 36 din, sa RW 95.1 FM, sa YouTube channel din ng CLTV 36 ang magiging ganap sa Valentine's date ng ating couple kanina na si Rain at si John Eric Hernandez at dito naman si Krisa at si Yes. Folks, palakpakan naman po natin ang ating mga naging searches, ang ating mga searchers. So this has been Kian Laksaman, ang inyong pong Mr. Cupido ng RW 95.1 FM. Basta lagi kayong maniwala sa pagmamahal. Ibibigay yan ni Lord sa inyo sa tamang panahon dahil lang love, panahon. God bless you everyone. Good night. Sumasabay sa hamon ng buhay, kahit minsa'y sumasablay. Di kailangang maglakbay mag-isa, hawakan mo aking kamay.